So, eto yung napili namin na bag kahapon. Hindi ko lang alam kung maglalast to. Ito yung baon ni Hagrid. Bread with mayonnaise. Dalawang ano yan. And nung minultiply ko sa isang buwan, gumagastos pala ako ng humigit kumulang nasa mga tumataginting na nasa mga 3,000 pesos a month. Hello! Good morning guys! And today is Monday ulit. So second week ng klase. Today is June 10, 2019. And ngayon nagluluto ako ng ulam ni Hagrid. Kanina pa ako nagplansya. Umaga na ako nagplansya guys. Yung mga uniform ni Hagrid. Kasi kahapon pa namin nakuha yung uniform ni Hagrid. Yung polo. Pero yung vest at saka yung kasi yung polo lang naman yung pinalitan ko. And yun, today is nagluluto ako ng pansit. And then, kasi mabilisan na lang itong pagluto na to. Kaya, ayun. Tapos, makita ko sa inyo kahapon. Sorry, hindi na ako nag-vlog kahapon na yung mga damit nila papasusutin ngayon. Hindi na ako nag-vlog kahapon. Doon, bumili kami ng bag. Ito yung bag ni Hagrid na nabili namin. So, eto yung napili namin na bag kahapon. Hindi ko lang alam kung maglalast to. And, meron kasi siyang 3 compartment. Ayan. Hindi ko in-expect na marami pala yung gamit. At saka parang maliit siya. Pero, ayun yung books. Dito yung mga notebooks. And, eto yung mga yung mga pencil case, ganyan. And dito naman yung water. So, hindi ko alam kung pero ayan yung kanyang bag. Pero may kasama na rin siyang isang mini bag. Dito ko ilalagay yung baon niya. Pero yung water doon na lang. Dito na lang yung face towel at saka yung ayan. So, today yung first day ng mag-uniform sila Hagrid. Ayan. And actually, mura lang yun na bag. Tinry lang namin kung okay siya talaga. Sana mag-last siya. Bili namin yun, lang yun 1,079. And, yun lang yung napili namin. Baon ni Hagrid, bread with mayonnaise. Dalawang dalawang 2 sets. 2 sets. Ayan. Tapos water lang. Hindi pwedeng laging juice. So, eto yung ulam ni Papa. Pansit. And, wow. Tingnan nyo naman yung baunan niya, di ba? Ang liit. Kasi nagda-diet daw siya. And then, mamaya, itong Gluta-Lipo, itatry namin to. And, pala to? Sa isang sachet, dalawang medium glass size na ang magagamit. So maghahati kami ni Papa sa isang sachet kasi dalawa pala. Pero mamayang gabi na namin ito itatry. Kain muna kami kasi anong oras na. Pag Monday flag ceremony kasi, so dapat 7:50 nandun na sila sa school. Kami sa imong bag nakbe. And tingnan nyo yung kalat sa floor, yung mga papel-papel. Kasi ako ng mga names sa books kagabi. Yung mga, diba, late na. Yung names sa books, notebook, yung mga gamit niya lahat. So, nilagyan ko ng names. So, ilalagay na natin yung baon ni Hagrid dito. Tsaka face towel. Naman itong papel pa. Tapos palang parang everyday merong fill out yung teacher. Kada uwi ni Hagrid may mapapil. Ang daming information na kinukuha. Lagay ko dito sa kanyang baon na kanyang And ayun siya. Hi! Hi! Oh, dead maman.
Oh, dead ma? Wow. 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 Ano kasi siya? Naglalaro. Tapos na yung maligo. And hindi na namin siya binila ng bagong sapatos. Yung lumang shoes lang yan yung ginamit namin. Ayan. No, kali na. Come na. Wait na ta. Ayan, kain tayo guys. Kain tayo. Pakilak pa. So, ayan na yung aking anak. Baby. Oh. Bye-bye. Kiss mama, be. Ayan, guys. Nakapaglinis na ako in fairness. And yun na lang yung ipapick up ngayong yung mga stocks, iba. And today is, grabe yung ano ko. Oh, pangit ko ng lighting, eh. Pag-usapan natin ngayon yung kung magkano yung ano namin. I-share ko lang dito yung budget namin everyday sa aming ano ni Hagrid. Pag-alis, ganyan. Kasi ang setup namin, si Papa yung maghahatid sa kanya sa morning. Actually, ang duty ni Papa nasa mga 9 AM pa. Pero since siya yung aalis ng umaga, so siya na lang yung pinahinaan ko na yung TV. Pero ngayon, pinaano ko siya sa PLDT kasi pinatanong ko kung pwede lang. Kasi may existing account na kasi dito na PLDT. Ipapaano namin kung pwede ba na yung existing account ko, I mean yung account ko dati, reconnect ko dito. Okay, ayun. So, siya yung maghahatid every day and then ako naman yung kukuha sa kanya. So, sa isang araw, na-realize ko yan guys, anong paglipat namin dito. And ito talaga, maraming makaka-relate kasi minsan gumagastos tayo ng hindi, alam mo yung unconsciously, parang yung papakonti-konti lang, maliit lang yung inaano natin sa pamasahe, sa snacks everyday. Syempre tayo na meron tayong pinapaaral, di ba? Pag aminin natin, kahit gustuhin man natin hindi gumastos, nakakagastos talaga tayo, lalo kasama natin yung anak natin, 'di ba? And sobrang hirap talaga na hindi gumastos kasi yung bata talaga paglabas sa school, gusto talagang bumili ng pagkain, 'di ba? Ano namin yun nung kinder si Hagrid na yung minultiply ko pala nung ginastos namin dun sa pamasahe. Akala mo lang maliit lang talaga, 'di ba? Yung pamasahe, yung snacks. Kasi parang pag labas namin sa school, meron talagang ipababili siya na ice cream or something na or juice or banana cue, ganyan. So, nung multiply ko, syempre unconsciously na parang konti lang naman yun. And nung multiply ko sa isang buwan, gumagastos pala ako ng humigit mo lang nasa mga kasali na yung pamasahe ko doon. Imagine nyo lang one ride lang yung namin doon, one ride lang yung sakayan namin. So, tumataginting na nasa mga 3,000 pesos a month. Ganon siya. Nasa mga 2,000 to 3,000. Kasi minsan talaga nakakagastos ka talaga eh. So, ngayon na nandito na kami dito, medyo malayo na kasi kami dito. So, parang mas na-monitor ko kung magkano yung actually nung Candy per Sagrid, na-realize ko naman na malaki talaga yung ginagastos namin. So, ngayon, lesson learned din yon nung nag-kinder siya. So, nung ngayon na, grade 1 na siya. Ngayon na malayo na kami, mas lalo akong naghihigpit or mas lalo akong minomonitor yung gastusin namin. So, nung unang setup namin talaga is actually, yung una minonitor namin, kasi si Papa yung naghatid. So, si Papa naghahatid. So, dalawang sakayan kasi si Papa dito. Dalawang sakayan siya. Sasakay sa jeep, tapos sasakay sa motorela.
So, yung mozzarella, diretso na talaga yung sa school. As in, ihahatid ka talaga dun sa tapat ng school talaga. So, pagbaba mo school na siya. And then, yun. Tapos, si Hagrid, nagpapabili yan ng pera. Nagpapabili ng mga snacks, ganyan. And then, naano ko na ang gastos kasi nanghihingi na yan ng, ano hinihingi? Sito. Kahit may baon na siya, guys, naghihingi pa rin siya. And then, ako naman, pag kumukuha ko sa kanya, ginagastos ko rin is nasa mga, binabudget ko rin is nasa mga 20 pesos din. Actually, sobra rin yung 20 pesos, pero inano ko na lang yun. Parang estimated na yun, parang fixed na yun, 20 pesos talaga. Papunta lang doon, ha. And then, pabalik naman dito, and yung pabalik dito, nasa mga ano rin, nasa mga 20 pesos. So, more or less, nasa 40 pesos. Kasi si Hagrid, inaano ko lang yan eh. Kinakarga ko lang, hindi ko pinapaupo. Minsan, pinapaupo ko siya kapag antok na siya, ganyan. And na-realize ko na yung 20 pesos, paglabas, sabi ko kay Papa, sige, bigyan natin sa akin ng 20 pesos. Everyday, yun yung baon niya. Pero may baon na siyang pagkain, yung snacks niya. So, paglabas niya, yung baon niya, hindi niya na nabibili niya ng snacks. Binibili na lang niya yan ng, anong tawag dito, like siomai, kasi gutom na siya eh. So, ayun, parang may nag-idea naman ako na okay, eto na, fix namin ni Papa na yung 20 pesos per day niya, dinagdagan namin ng 10 pesos. So, kagaya kanina, pag umalis sila Papa, 50 pesos yung binibigay ko. Yung 50 pesos, yung 20 pesos doon is yun yung pamasahe ni Papa. And then, yung 30 pesos, yun yung baon ni Hagrid, which is, yun yung magiging lunch niya. Oo. Kasi doon sa school nila, yung lunch nila, may mga lunch doon na 20 pesos, may rice na tsaka ulam. Sobrang daming rice na yung 20 pesos nila. Kasama na yung ulam doon. Pinakamura na yung 20 pesos. Magkano na naman yung kinakain ng bata, diba? So, yung 10 pesos para yung sa juice ni Hagrid. So, ngayon na may ubos siya, hindi siya pwedeng mag-juice. So, may 10 pesos na hindi mabibili. Ayun. So, nakakain na siya doon sa ano na yun. Kasi ginanya namin kasi dito sa bahay, kumakain na lang ako ng umagahan na lunch ko. Para pagdating doon, siya na lang papakainin ko doon sa kantin. Kasi, talaga nagpapabili yan, guys. And ito talaga, napansin ko yan dati na pag hindi ko siya binibigyan ng pera, pag pupunta kami sa mall, napapalaki ako ng gastos kasi ang dami niya hinihingi. Bili ka dito, bili ka doon, bili ka dito. Kahit magbaon ka, talagang yung bata talaga nanghihingi talaga siya ng pagkain talaga na, alam mo yun, nabibili sa mall, ganyan. So, ngayon, every time na pupunta kami sa mall or kung saan na kayo pumunta, binibigyan ko na siya ng 20 pesos. Pinakamalaki na yung 50 pesos. Depende sa pupuntahan namin. Like, kung sa mall, kung Sunday, ganyan, binibigyan siya ng 50 pesos. Alam niyo yung, parang may thinking siya na parang yun yung pera niya, hindi niya kailangan ubusin. Sabi ko sa kanya, every time na nagbibigay ako ng pera, pag gusto mong bumili, kung gusto mong bumili, ayan, may pera ka, pag naubos yan, hindi ka na pwedeng humingi sa akin. Kasi pag hindi ko siya binigyan ng pera, 100 pesos, ang liit lang yan para sa kanya. Kasi ang dami talagang hihingin yan, guys. And alam mo yung parang siya, pag may pera siya, parang nalagay sa utak niya na, okay, eto lang yung kailangan kong igastos. Ganyan. So, ganun yung ganun lang yung setup namin ni Papa every time na maalis kami. Pero usually, binibigay ko 20 pesos lang. So, yung 20 pesos, nakakabili na siya ng iba-iba nun. Parang inaano ko siya na, kulang yung pera mo, ganyan. So, mas napapalas yung gastos ko. And laking tulong talaga nung parang may budget siya para sa sarili niya. Para hindi siya hingi sa akin. Kasi parang unlimited pag nanghihingi lang siya, parang wala siyang budget. Ang hirap. Ang laki talaga kahit nagbabaon ako. So, ganun. So, ganun yung setup namin. So, all in all, sa isang araw, 100 pesos yung budget namin kay Hagrid. So, hindi ko alam kung sa iba magkano or malaki or maliit ba sa inyo yun. Pero sa amin, 100 pesos
And nasa mga 2,000 yung isang buwan. Kung 100 pesos. Pero minsan kasi yung 100 hindi namin nauubos yan. So nasa mga 1,800 to 2,000 pesos. And imagine niyo na malayo na kami niya na noon dati na one ride lang kami, umaabot kami ng 3,000 pesos. Parang unconsciously na gumagastos kami. And alam ko hindi lang ako yung may problema nun, pati rin sa iba. Diba? Parang yung pa konti-konti, yung maliit na ginagastos natin. Pag kinuwenta mo, ang laki pala ng magiging total niya. So ngayon na medyo malayo kami, so parang nagiging na ako, parang tinitingnan ko na yung numero na, ang laki na pala na ginagastos ko dito sa school pa lang, diba? So ang laking savings na nun. So ayun, yun lang yung chika ko sa inyo. So kita na lang tayo mamaya guys ha.